Magandang umaga ho. Ito ang ating project of the day. Upholstery tayo ng tricycle. Yan po oh. Special po yan. Yari po yan ng Alien Works. Shout out po pala sa mga Alien Works. Saka po doon sa mga talyer na ginagawa ko. Kay Ray Welding Shop, Dante Welding Shop, tsaka po kay Lancer. Shout out po sa apat na talyer. Ito po, yari ni Alien Works po ito. Special po yan, ating bibihisan. Lagawa po natin siya ng upuan. Yan po, may design pati sahig. Stainless po sahig, may design din. Pasok, Ryan!
Ito po, natsanepahan na po. Katapos po ng tsanepa ay sako. Hindi ko na po pinakita yung pagsasako kasi nakita na ninyo doon sa aking isang vlog ang paano magsako. Pinakita ko lang po ngayon paano magtsanepa ang transparent. Transparent po ang tsanepa niya, no. Ibang klase po. Ibang utak ng mga alien works eh. Dadalwa po itong may tsanepa na transparent. Yan po, transparent po ang kanya tsanepa. Mga alien po yung mga yan eh, alien works. Ito po yung isa. Sige, tuloy mo na. Lagyan mo na ng foam. Yan po, lalagyan ni Ryan ng foam yung bubong. Papakita kayo sa tricycle. Shit! Yan po. Ayan po, yari din ang alien works. Wala, hindi nilagay yung piston eh. Yan o, may bungo sa unahan. Alien work po yan. Sasayad na po sa lupa, sobrang lowered. Yan po siya, alien works. Yan ang kanyang loob. Yan po, sandalan. Sandalan, upuan, naka-ekis. Transparent din po ang kanyang tsanepa. Boss Chino po ito, Boss Chino. Boss Chino Gray. Yan o, binububungan na. Ayan po ang back view. Alien Works. RG Guevara.
Yan po, nalagyan na po ng aluminum. Maganda po siya. Transparent po yung tsanepa. Ayun po, patapos na. Tanghali na. Gutom na po si Boss Ryan. Kakain na po. Ang ulam po ibigay ng kapitbahay. Ginataan tilapia. Katas ng Gcash. Okay na po ang bubong. Ito po, siya po may-ari. Ito po may-ari ng sidecar. Boss, ano nga ba pangalan mo? Nico po. Si Nico. Boss Nico. Taga... Malamig. Malamig po, malamig po yan. Taga Malamig. Yan po may-ari ng Tricycle. Ito na po, tapos na. Kompleto na po yan. Yan po ang loob. Simple lang po loob niya. May dalawang butas. Let it go.